Mabuhay! Tayo ay gagawa ng fried eggplant or pritong talong sa Tagalog. Siyempre, ang main ingredient dito ay ang talong na hiniwa sa matatabang slices para hindi tayo mahirapan mamaya sa pag-stuff at ilagay ito sa malamig na tubig para hindi iitim. Susunod na ingredient ay isang carrot. Hihiwain din natin ito ng maliliit para sa ating mixture. Ang susunod sa ingredient ay isang pirasong hotdog. So kahit anong hotdog pwede dito o pwede ring ham kung meron kayo. Katulad din sa carrots, hihiwain din natin to ng maliliit para magkasya doon sa talong natin na i-stuff mamaya. Ang susunod naman natin gawin ay kukunin naman natin ang laman ng hiniwa nating talong. Yung laman ng talong ay malambot kaya ginamit ko lang dito ay kutsara para makuha ang laman. Pag nakuha na natin ang laman, hihiwain din natin ito ng maliliit katulad ng ginawa natin sa hotdog at carrots para maging pantay sa ating mixture. Kunin natin ang mixture. Lagyan natin to ng 3 teaspoons of salt and 3 dashes of pepper. Lagyan ko rin ito ng spring onions at magic sarap. At syempre, 3 pirasong itlog at hahaluin natin. Lagyan natin ang kawali ng olive oil. Pag mainit ng oil, ilagay natin ang hiniwa nating talong. At ilalagay na natin dito yung mixtures natin. Ingat lang tayo sa paglalagay para hindi tayo mapaso. Huwag natin kalimutan takpan ang talong. Pagkaraan ng 3 minuto, i-open natin ito at baliktarin. Ensure lang natin na hindi ito masunog. At pag nabaliktad na natin ito, ibalik natin ang takip ulit. At let's wait for another 3 minutes. At baliktarin ulit natin. Pag naluto na ang talong, ilagay natin to sa serving plate. Bon appetit!